Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng tiyuhin ko na itago na lang natin sa pangalang Jojo. Taong 1984, Tagaytay. Itong mga panahong ito, kasalukuyang may pamilya na itong si Jojo. Maaga pa itong nagkaasawa gawa ng hirap ng buhay. Maaga pa kasi itong naulila, kaya nagdesisyon itong si Jojo na maghanap ng babaeng magiging ina ng kanyang mga anak. Nais na niyang malagay sa tahimik, kaya napagpasyahan niyang mag-asawa. Ang nagpatibok ng puso noon ni Jojo ay isang parokyano niya sa kanyang itinitindang mga pinya. Nang magkagustuhan silang dalawa, agad namang namanhikan itong si Jojo sa bahay ng babae. Meron siyang negosyo at sariling bahay, kaya kahit papaano'y kaya na niyang bumuhay ng isang pamilya. Dahil sa mabait ang pakikitungo sa kanya ng pamilya ng babae, kaya madali niya ding nakuha ang loob nito. Hanggang sa napagpasyahan na nilang bumukod na at magsama. Itong taong ito, kasalukuyang buntis ang asawa ni Jojo. Eksakto naman noong maraming aanihin si Jojo, kaya hindi naging problema ang kanilang perang iipunin para sa panganganak ng kanyang asawa. Maliban sa pinya, nag-aangkat din sila Jojo ng kanilang mga saging sa ibang lugar upang ipagbenta. Sa isang taong pagiging magkasintahan nila Jojo at ng kanyang asawa, pinili niyang hindi ipagsabi ang kanyang sikretong itinatago. Kahit asawa na niya ito, nababahala pa rin si Jojong sabihin ang kanyang abilidad na taglay. Ayon kasi kay Jojo, na meron siyang kakayahang makipag-usap sa mga elemento gamit-gamit ang kanyang sariling wisyo. Ang sagot sa mga katanungan ni Jojo sa mga elemento ay ipinapadala naman ng mga ito sa pamamagitan ng hangin. Doon ay naririnig ni Jojo ang mga bulong ng mga elementong kanyang kaibigan kapag meron siya ditong katanungan. Dagdag pa ni Jojo na meron siyang isang kaibigang engkanto na siyang gumagabay sa kanyang mga pananima. Hindi na niya kailangan pang lagyan ng mga pataba ang lupa upang maging malusog ang mga bunga niyang saging at pinya. Labis-labis ang pasasalamat ni Jojo sa kanyang kaibigan noon dahil sa tulong nitong naibibigay sa kanya. Minsan na din siyang inalaya nito ng isang mutya na isang uri ng itlog ng tuko na kulay berde ang kulay. Ayon sa elementong kaibigan ni Jojo, na ang mutyang ibibigay nito sa kanya ay magsisilbing pang-akit ng pera at pagkakaroon ng masayang pamilya. Kumbaga, ang mutyang ibibigay ng engkantong kaibigan ni Jojo ay para sa ikakaganda ng kanyang buhay. Pero nung ibibigay na to sa kanya, tinanggihan niya ito gawa ng ayaw niyang gumanda ang kanyang buhay dahil sa tulong ng kanyang kaibigan. Hindi niya ito kinaibigan upang gamitin sa kanyang pansariling kapakanan. Nang malaman ng engkanto ang sagot ni Jojo, ay doon pa mas lalong tumibay ang kanilang pagkakaibigan hanggang sa dumating ang panahong pumasok na sa buhay ni Jojo ang asawa niyang si Mika. Isang araw, habang nag-aani ng kanilang mga produkto itong si Jojo, bigla itong napatigil nang marinig nitong bumulong sa hangin ang kanyang kaibigan. Dahil sa purong kanan ang engkantong yon, hindi naging harang dito ang pagpaparamdam kay Jojo kahit na umaga. Jo, merong paparating sa buhay mo. Isang masaya at isang kapangi-pangilabot na kaganapan.
Merong masamang hangin ang babalot sa iyong pamamahay, kaya mag-iingat ka. Dahil ang araw na yon ay nalalapit na. Bulong ng engkanto. Nang marinig ito ni Jojo, bigla siyang napaisip habang nag-aani ng pinya. Wala siyang kaide-ideya sa masamang pangyayaring darating sa kanila noong mga oras na yon. Ang alam lamang noon ni Jojo ay ang masayang kaganapan at yon ay ang pagsilang ng kanyang sanggol. Dahil sa sinabi ng engkanto, pinili ni Jojong magtanong dito kung ano ang ibig sabihin ng masamang hangin na tinutukoy ng kanyang kaibigan. Ang naging sagot lamang nito sa kanya, wala itong eksaktong wangis dahil sa balot na balot ito ng kadiliman. Hindi na noon nagtanong pa si Jojo dahil sapat na para sa kanya ang sinabi ng engkanto. Matapos niyang makapag-ani ng pinya, kasabay nito ang paghanap niya ng baging ng makabuhay sa paligid. Ang tanging pinaghihinalaan lamang noon ni Jojo sa ibig sabihin ng engkanto ay ang paglapit ng mga aswang sa kanilang bahay. Maaaring yon ang masamang hangin na sinasabi ng kanyang kaibigan, kaya noon pa lang ay pinaghandaan na ito ni Jojo. Kasabay ng pagsilid niya ng mga pinya sa sako ay ang pag-akyat naman ni Jojo sa nagsisitaasang punong danakit upang kumuha ng mga makabuhay na nakalaylay sa mga sanga nito. Dinamihan na ni Jojo ang pagkuha dahil ang iba sa mga makabuhay na yon ay itatanim niya papaikot sa kanilang tahanan. Ang iba naman, gagamitin ni Jojo bilang panlatigo sa sinong masasamang nilalang ang mangangahas na lumapit sa kanilang tahanan. Wala noong maaasahan si Jojo kung hindi ang kanyang sarili lamang, gawa ng wala naman silang katabing bahay noon na maaari niyang mahingian ng tulong. Matapos niyang makuha ang lahat ng kanyang kailangan, ay ang pagbalik na ni Jojo sa kanilang tahanan, dala-dala ang mga sako ng pinya. Agad namang sinalubong siya ng kanyang asawa ng ngiti noong makapasok na siya ng kanilang tahanan. Ipinasok lang noon ni Jojo ang sako ng pinya, tapos tumungo na din siya sa likod ng kanilang bahay upang simula ng pagtatanim ng mga baging ng makabuhay. Ang asawa naman niya noon ay nagluto na lamang ng kanilang merienda upang merong makain si Jojo pagtapos ng trabaho nito. Habang nagtatanim si Jojo, panay ang pag-uusap nila ng kanyang kaibigan sa pamamagitan ng kanyang isipan. Nais kumpirmahin noon ni Jojo sa engkanto kung kailan aatake ang nilalang na yon sa kanyang pamamahay. Ngayong gabi, ang umpisang pagpaparamdam ng panganib sa iyong pamilya. Mag-iingat ka o aking kaibigan. Wika ng engkanto. Dagdag pa ng engkanto na kapag matapos na ang panganib na kakaharapin ni Jojo, doon na uusbong ang swerte ng kanilang negosyo. Mas lalo pang lalaki ang pasok ng pera sa kanila dahil sa maraming bibili ng inaangkat niyang paninda. Sa pagsapit ng hapon, naisalansan na ni Jojo ang lahat ng makabuhay sa bawat dingding ng kanilang bahay. Maging ang bubong ng kanilang tahanan ay pinapuluputan na rin ni Jojo upang masigurado ang kaligtasan ng buntis niyang asawa. Dahil sa mag-aapat na buwan pa lamang ang tiyan ni Mika, kaya hindi ito maaaring pabayaan ni Jojo. Pagtalikod ng araw sa lupain, nag-umpisa ng magsunog ng bunot ng nyog si Jojo upang maitaboy ang masasamang nilalang na maaaring nagmamasid sa paligid. Napakaraming inipon ni Jojong balat ng nyog
na halos ang iba sa mga ito ay binili niya pa sa mga mangungopra. Halos mapuno na ng usok ang buong paligid ng bahay nila noon dahil sa kapal ng usok ng balat ng nyog. Hindi naman ito alintana para sa asawa ni Jojo, gawa ng alam din ito kung para saan ang ginagawa ng kanyang asawa. Sa pagsapit ng kainan, masaya pang pinagsaluhan nila Mika ang kanilang masarap na pagkain. Hindi nila alam na ang kasiyahang yon ay ang simula ng katakatakot nilang karanasan. Habang sila ay natutulog, sa hindi inaasahang kaganapan, biglang nakarinig si Jojo ng isang hayop sa kanilang bakuran. Para bang isa itong malaking baboy na naghuhukay gamit-gamit ang nguso nito. Pagmulat ng mga mata noon ni Jojo, ang buong akala niya ay nananaginip lang siya. Hindi niya lubos maisip na totoo pala ang naririnig niyang mga ingay sa labas ng kanilang bakuran. Ang naririnig noon ni Jojo ay ang tunog talaga ng isang normal na baboy. Ang problema lamang sa baboy na yon, ramdam ni Jojo ang sobrang laki nito dahil sa bawat pag-apak ng baboy sa lupa ay para bang yumayanig ang kanilang papag. Ilang minuto itong pinakiramdaman ni Jojo hanggang sa tuluyan ng nawala ang mga ingay sa paligid. Bumalik sa katahimikan ng gabi at tanging mga insekto na lamang ang humuhuni sa paligid. Hindi naman noon piniling tumayo ni Jojo, gawa ng nakapatay ang lahat ng kanilang gasera noong mga oras na yon. Hindi naman kasi sila pwedeng mag-iwan ng nakasinding gasera dahil sa napakadelikado nito sa kanilang tahanan. Isang hulog ng gasera sa bahay nila Jojo, siguradong masusunog ito dahil hindi gawa sa konkreto ang kanilang pamamahay. Hindi na noon nakatulog si Jojo dahil sa mga narinig niya noong nagdaang oras. Pinili na lamang niyang hayaan ang kanyang sariling dalawi ng antok noong mismong gabing yon. Nang papapikit na ang kanyang mga mata, bigla na namang nagising si Jojo nang marinig niya ang kanyang kaibigan na nagwiwika ng, "Jojo, huwag kang matutulog. Kapag natulog ka, kamatayan ang naghihintay para sa iyong pinakamamahal na anak." Nandito siya, Jo, at nagmamasid. Naghahanap ng pagkakataong sumalakay. "Hayaan mo at tutulungan kita. Pero bago kita matulungan ay kailangan mong tulungan ang iyong sarili. Bumangon ka na dyan at ihanda ang iyong mga gamit na kailangan." Matapos itong marinig ni Jojo, biglang natanggal ang antok nito sa katawan. Dahan-dahan itong bumangon sa kanyang kinahihigaan at naghanap ng mga gamit na pwede niyang mapakinabangan. Alam na noon ni Jojo na isang aswang ang makakaharap niya dahil sa buntis ang kanyang asawa. Marami mang makabuhay sa paligid, hindi yun sasapat kung masyadong mapilit ang aswang na sumasalakay. Madilim man sa paligid, hindi ito alintana para kay Jojo na kunin ang mga gamit niya sa panggagapas ng mga pinya. Dala-dala niya noon ang karit na palagi niyang pinapatalas upang maging handa sa babalang ibinigay sa kanya ng kanyang kaibigan. Matapos niyang makuha ito, pinili niyang lagyan ng panyong merong nakaukit na birhen ang natutulog niyang asawa. Matapos yan, tinungo na ni Jojo ang kanilang sala upang makiramdam at magmasid sa paligid. Habang siya ay nagmamasid, panayang tanong niya sa kanyang kaibigan kung paano siya nito matutulungan. Doon na inilahad ng engkanto ang kanyang plano upang matagumpay nilang mapaslang ang nilalang
na naghahanap ng pagkakataon upang kunin ang anak ni Jojo. Ayon sa engkanto, alam niya kung naroon ang aswang na nagmamasid sa kanilang tahanan. Hindi siya pwedeng maramdaman ito dahil baka hindi na ito ituloy ang kanyang binabalak sa oras na malaman ng aswang na naroon ang kanyang kaibigan. Ang nais ng engkanto kay Jojo, lumabas siya ng kanilang tahanan upang harapin ang aswang na yon nang walang pag-aalinlangan. Sa pamamagitan ng paglabas ni Jojo sa kanilang bahay, mapipilitan ang aswang na lumabas sa kanyang pinagkukublian. Pag lumabas ang aswang, doon na gagawin nila Jojo ang kanilang binabalak. Katakatakot na pagdarasal muna ang ginawa noon ni Jojo bago siya lumabas sa kanyang tahanan. Halos 2 oras na pagdarasal ang ibinuno ni Jojo upang maging panatag ang kanyang isipan. Nang nakaipon na siya ng tapang, pinili na niyang lumabas ng kanilang tirahan. Iniwan niyang nakabukas ang pintuan ng kanilang bahay upang magsilbing pang-akit sa aswang. Paglabas ni Jojo, halos hindi niya malaman kung nasaan ang kinaroroonan ng aswang dahil sa sobrang dilim ng paligid. Ilang minuto pa siyang nagmasid sa kanilang bakuran hanggang sa dumating ang puntong merong nagpakita sa kanyang isang lalaking kulukulubot ang balat at walang kasuotan. Habang papalapit ito kay Jojo, papalakas din ng papalakas ang naaamoy nitong masangsang na nanggagaling sa lalaking yon. Alam ni Jojo na yun na ang kanilang hinahanap ng kanyang kaibigan. "Ano ba ang kailangan mo sa pamamahay ko ng 10 oras?" tanong tito ni Jojo. Pasensya ka na, iho. Naliligaw lang kasi ako. Baka pwedeng makasilong sa iyong pamamahay kahit ngayong gabi lang. Sagot naman ito. Kasabay ng pagwika ng matandang yon ay ang pagngisi nito na parabang nanloloko. Dahil sa sinabi nito kay Jojo, bigla namang napakunot ang kanyang noo dahil ang buong akala ng lalaking yon ay nakikipagbiruan lamang siya. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na unti-unting nag-iba ang ihip ng hangin. Kitang-kita noon ni Jojo ang pagliyad ng lalaking yon na parabang meron itong nararamdamang hindi kaaya-aya. Umuungol na din yung matanda ng malalim at dumidilat-dilat ang mga mata. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nawala ang mga kalamnan nito sa kanyang katawan at kasabay nito ang paghaba ng kanyang binti. Nanlilisik na din ang mapupulang mata nito at lumalaylay na ang dila habang unti-unti itong numinipis. Maging ang buhok nito sa ulo ay naglalagas na hanggang sa naging kalbo na ito. Nagsisilabasan na din ang mga buto nito sa tadyang na siyang labis na nakakapangilabot. Patuloy lamang sa pagmasid noon si Jojo habang tinatanggal ang taguban ng kanyang karit na hawak. Alam ni Jojong malapit nang sumugod ang nilalang na yon, kaya naghahanda na siya upang madepensahan ang kanyang sarili. Nang makapagpalit anyo na ang aswang na yon, doon pa lamang napansin ni Jojo na ang aswang na nasa kanyang harapan ay ang bumibiktima ng mga sanggol sa pamamagitan ng pagsipsip nito sa loob ng tiyan ng babae. Pumapasok ang malasinulid nitong dila sa loob ng babaeng buntis upang mahigop ang sanggol na hindi pa pinapanganak. Karaniwan sa binibiktima ng ganoong uri ng aswang ay ang mga sanggol na nasa 5 buwan pa lamang na nasa sinapupunan. Yun kasi ang pinakapaborito nito
dahil sa napakasarap umano ng lasa ng sanggol na medyo may kabataan pa sa sinapupunan ng babae. Dahil sa mga nakita ni Jojo, mas lalo pang lumakas ang kanyang pagnanais na kitilan ito ng buhay. Ang kaibigan naman noon ni Jojo ay naghihintay lamang ng tamang pagkakataon na sumali sa labanan. Matapos makapagpalit anyo ng nilalang na yon, ay kasabay nito ang pagsugod sa kinaroroonan ni Jojo ng walang pag-aalinlangan. Halos ilang minuto din ang tinagal ng kanilang pagbubuno na umabot sa taniman ni Jojo ng mga pinya. Maraming galos noon ang natamo ni Jojo dahil sa mga matatalas na dahon ng pinyang kanyang binagsakan. Aminado noon si Jojo na hindi niya kaya ang lakas nito, kaya nag-isip siya ng ibang paraan upang mapatay ang nilalang na kanyang kalaban. Nang makahanap na ng tiyempo ang kaibigan ni Jojo, doon na nito ginawa ang kanilang plano. Sumuot ito sa ilalim ng lupa upang utusan ang mga malalaking ugat na gapusin ang nilalang na kalaban ng kanyang kaibigan. Habang nagbubuno noon sila Jojo, di napansin ng aswang ang mga ugat na pasimpleng gumagapang sa ilalim ng lupa. Halos ilang beses pang naibalibag noon si Jojo sa pinyahan bago nagawang maigapos ng mga ugat ang mga paa nito. Nabali noon ang kaliwang kamay ni Jojo, pero hindi yun sapat upang panghinaan siya ng loob. Kahit marami na siyang iniindang balda sa katawan, nananatiling malakas pa rin si Jojo, alang-alang sa kanyang pamilya. Nang makita niyang hindi na makawala ang aswang sa kinaroroonan nito, agaran niya itong sinugod ng kanyang karet na punong-puno ng lupa. Hinataw ito ng hinataw ni Jojo hanggang sa magawa niyang maihiwalay ang kaliwang kamay nito sa katawan ng aswang. Nagsisisigaw na ang aswang na yon, pero hindi yun sapat para kay Jojo para magkaroon siya ng awa dito. Walang awa niya itong ginilitan sa leeg at ibinao ng buhay sa hukay. Ang dalawang paa ng nilalang na yon ay tinapo ni Jojo sa ilog upang hindi na magkaroon ng aswang ng pagkakataon na muling makabangon. Isa din kasi yon sa sumpa upang hindi na magawa ng aswang na muli pang bumangon. Paniniwala kasi noon nila Jojo na may kakayahan ng mga aswang na muling mabuhay kapag kumpleto ang kanilang katawan. Maaari silang masapian ng demonyo o hindi naman kaya ng mga engkanto na siyang magiging dahilan sa muli nitong pagkabuhay. Matapos ang mga pangyayaring yon, hindi na nagawang makabalik pa ni Jojo sa loob ng kanilang tahanan. Pagdating nito sa hagdan ng kanilang bahay, ay nawalan ito ng malay. Kinaumagahan, nagising itong si Jojo na naroon na siya sa loob ng kanilang bahay na natutulog. Punong-puno na din ng benda ang kanyang katawan at nakita niyang naroon sa kanyang gilid ang kanyang asawang nagbabantay sa kanya. Nakita niya din doon ang kilalang manghihilot sa kanilang baryo na siyang tumulong din sa kanya. Matapos ang mga pangyayaring yon, hindi na muling nagkaroon ng nilalang na bumibisita sa kanilang tahanan hanggang sa isinilang na ng kanyang asawa ang kauna-unahan nilang anak. Habang lumalaki ang anak nila Jojo, baon-baon pa rin ito ang mga nangyari noong minsang nakipaglaban siya sa isang aswang sa kanyang pinyahan. At laking pasasalamat na lamang noon ni Jojo dahil meron siyang babala na narinig mula sa bulong ng engkanto. Okay, grabe ang angas, no? Meron palang ganitong kwento tapos nasa Tagaytay pa, tas pinyahan.
Ganda ng kwento. Pero shoutout ko lang muna yung nag-renew ng badge na si JV Macapanyas. Yung shoutout natin after na lang ng finale ng Eseng. Doon kayo mag-comment sa finale ng Eseng para mabasa ko. Siguro bukas ko na ilalapag kasi alanganin na pag madaling araw. Bukas siguro ng 9. Pero habang wala pa yung finale, may isa pa tayong kwento para mamayang madaling araw. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.